Hi guys, ngayon ay July 11, 2022. Pupunta nga pala kami sa Natividad, Pangasinan. Happy anniversary nga pala sa 7-Eleven. Ayun. Ayun guys, pupunta kami ngayon. Yan, nandito na kami ngayon sa Tayug, Pangasinan. Nadaanan din namin yung bayan ng Tayug, yung palengke ng Tayug. Hay, mga taga-Tayug dyan. Hello sa inyong. Yan, nandito na pala kami sa Natividad, Pangasinan. And madadaanan namin yung sinasabi nilang Natividad Palace. Ito na nga pala yung Natividad Palace. Ayan, pakit-kit muna. Medyo masakit na yung pit namin dito. Medyo malayo din kasi yung biyahe namin. Malapit na pala kami sa Natividad Tourist Spots. Ayan, bago yan, magre-register muna kami sa registration area. Ayan, papunta na kami sa registration area. Sulat pangalan, bayad-bayad, and then labas. Yan, dyan pala kami pupunta sa pinakamataas. Yan ang sinatawag na Sky Plaza. Yan, pag sa kaliwa ay Sky Plaza. Pag didiretso ka naman ay Maranon Falls. Yan, inuna namin sa Sky Plaza. Ayan yung, andito na kami sa Sky Plaza. Yan yung makikita nyo sa Sky Plaza. Bago umakyat ay magpa-park muna kami dito. O, pababa na kami. Ayan, iwan pala namin yung mga snacks. Magdadala lang kami ng tubig dahil bawal daw. Ayan, tara na. 100 na yun yata tayo, di ba? Oh, wala pa! Wala pa akong 50. Ay, hilo na ako. Kartag, video kartag. Patrick pa ako. Uy, nahilo na ako. Patrick pa ako. Berji! Oh, di ba? Ito na yun mo! Ito na yun! Hindi, mapapagod ka kasi kakatawa. Nakakatawa ko na ako. Take time na, nandito pa lang tayo. Sa puro na agad-agad wala parang Labot yung pagsalita ka. Oo. At sobrang tarik? Sobrang tarik ka. Sobrang tarik ko? Oo. Mas mahirap yung daan? Hindi. Mas matarik pa dito. Ay, sauce! Pero na, 1,000 steps. Kung may bata na, kaya na yun. Umpisa pa lang. Hindi ganito yung ina-expect kong daan. Okay, paunahan. Paunahan, oh. Huwag na, mag-isa mo na lang. Mga 200 step lang naman yun. Okay ng tawa, nakakapagod yung tawa nyo. Kasi ganito yun. Ganun din sa falls. Nagpatulong lang ako sa kanya. Hindi ko na mabuhat yung sarili ko. Oo, iba na. Kaya tubig ba? Para kang babagsak pa yung pa. Para tayong lasing. Para tayong lasing. Gravity natin. Hindi na tayo ba? Sabi mo gusto mo umakyat ng bundok, di ba? At ayun na nga, narating na namin ang Sky Plaza. Pero malayo pa kami sa katotohanan. And kaya nagpicture-picture muna kami. Picture, inom ng tubig. Ayan. Hi vlog, welcome to my guys. Charot. At ayun na nga, nandito na kami sa taas. Pero hindi pa namin narating yung pinakatuktok niyan. Kaya nagpahinga muna kami dito sa waiting shed. Inom ng tubig, kain ng candy. At umakyat na ulit kami. Ayan si Ate Lynn, si Marlon, si Selma, si Jeanette. Ayun yung mga kasama ko. And then, si Kuya Raymark na una na din. Ayun na, dito na kami ulit sa pinakatuktok. Malapit-lapit na sa katotohanan. Ayan. Ayan kami, ayan. At ayan na nga, malapit na kami sa katotohanan. Kaya dahan-dahan lang kami. Pero kahit na nakakapagod, worth it naman yung pagod mo dahil
sa view. Maganda ang view ng Sky Plaza. At ayun, nagpahinga ulit kami dahil nakakapagod talaga. Ubus na namin yung tubig. Selma. Ayan. Yan, napakataas na. Malamig na doon sa taas. At ayun na, nagpahinga ulit kami dito dahil malilim, masarap ang hangin. And then, minom ng tubig at lalarga na ulit mamaya. At ayun na, umakyat na ulit kami at malapit na kami sa katotohanan. And finally, ayun na siya. At ayun na nga, narating na namin ang tuktok at sobrang napakaganda ng view. Kada hakbang sa lupa ay para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo, sa kung ano lamang ang kaya ko. Ooh, yeah, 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 yeah. Pigang-piga na sa mga problemang di masolusyon ay nagad, parang wala nang bukas. Pwede ba umiwas? Hinahanap ang sarili, ngunit di nakakayanin sa ikaw na dinadaanan ko. Saan na to patungo? Kada hakbang sa lupa ay para akong inaalon at nalulunod sa batikos ng mundo. Ops, ayun na nga, papunta na kami sa Maranong Falls. At may nadaanan din kaming resorts. Medyo malapit lang din ang Sky Plaza sa Maranong Falls, mga 700 meters. At ayun na nga, nandito na kami sa Maranong Falls. And magpa-park lang. At ayun na nga, finally, andito na kami. Pero maglalakad daw kami ng medyo konti lang naman ang layo. At magbabayad pala ng 20 pesos na entrance fee. Ayan guys, papunta na nga kami sa falls. Maglalakad na kami. At medyo nakakatakot yung daan dahil ay sa gilid lang yung dinadaanan namin ay yung karugtong ng falls. Ito nga pala yun. Ayan. If I were you guys, huwag na kayong magsama ng bata kung pupunta kayo dito dahil nakakatakot. Kung makulit yung batang isasama nyo is malalaglag talaga siya dito. Nandito tayo sa Lagusan, papuntang Encan, Adja. Oh! Ang daming person there. Marami? Person there, eh. Ay, oo. Daming person. It's live. Walking. Kapag pumunta kayo dito, kailangan mag-video guys. Lalakaran mo kasi. Tatangat-tangat ang makikita. Dad, may pagaan. First time. Ano ba tayo mag-stay? Dito pwede mag-picture. Doon mo maganda dito. One, two, three. Uy, huwag ka magulo. Ay, sa wakas. Walang bato. Wala nang bato. Dito yung pubingan. Pero mas pwede mapagod. Malalim ata dyan. Oo, malalim. Doon, no? Nalaking bato.
Raymond, kumayos ka ah. Ayun o, laki o. Ang lakas. Matarik doon. Huwag na doon. Saan? Ayun na, naka-video na.